Gagawa po tayo ngayon ng tinapa, homemade So, tinapa. samahan nyo ko guys kung paano tayo gagawa ng ating homemade tinapa. Napakasarap po nito, promise. Gagawa po tayo ngayon ng tinapa, homemade tinapa. Nung isang araw ko pa po ito minarinade sa suka, toyo, aswete, paminta, garlic powder, and sa magic sarap. Hindi ko, na-firm ko pala pero nabura ko. So ngayon ipapakita ko na lang sa inyo yung naibabad ko na. Yan. Yan, 'di ba? Yellow, nag-yellow na siya. Nagkulay aswete na, and ang gagawin po natin dito ngayon ay i-steam natin siya for about 10 minutes, and then papausukan na natin siya para maging tinapa na siya. So samahan nyo ko guys kung paano tayo gagawa ng ating homemade tinapa. Napakasarap po nito, promise. Ito yung ating steamer. Yung kanya pong pinaka tray, ano ba to? Tray. Lalagyan po natin ng mantika para hindi dumikit yung ating mga isda dyan na ilalagay. So lalagay na natin siya. Magkasya yan. Then punasan natin siya ng oil. And then ilalagay na po natin yung ating mga isda. Unahin muna natin yung ating bangus. Yan, sa gitna. Nilagyan ko na rin po pala siya ng apoy. Then, yung ating mga galunggong. Ayan, ipipilan nyo lang siya ng ganyan. Then, patong nyo na yung iba. Ganyan. Hanggang sa mailagay nyo lahat yung inyong mga isda. Yan. Dito naman sa kabila. Yan guys, may apoy na yan. Anytime pukulo na yan, hindi ko pa tapos itay-tay itong mga isda ko. Hindi na magkasya. Patong-patong na lang natin siya. May steam naman yan. Daming manok sa aking likuran. And then, pahiran uli natin siya ng oil sa ibabaw. Para tayong nagpapaksiw. Busan natin siya lahat. O, ayan. And then, tatakpan natin. Takpan na natin siya. Takpan natin siya. And then, pagkulo, 10 minutes, pwede na yun. Okay, open na po natin after 10 minutes. Ayan na siya. Ayan, ang ating tinapa. Pwede na natin muna siyang patayin and palamigin. Mamaya po ay atin na siyang pauusukan. Ito yung aking DIY pausukan ng aking tinapa. Ayan. Kita nyo, umuusok na, 'di ba? Ginawa lang namin 'yan. So, dalawang tray lang 'yan na malaki. Then, ayan. Meron siyang kahoy diyan sa loob, and then sa ibabaw yung grill.
Ipapatong natin dyan yung ating mga tinapa, tinapa, yung in-steam nating isda, then papausukan natin siya. Dahil sa napakahirap paapoy ng kahoy, ang ginagawa ko na lang is, isinasalang ko siya sa kalan, then pagka umapoy na yung kahoy na nandiyan dyan, sa loob niya, pinapatay ko na. Aray ko, ang sakit sa mata, grabe ang usok. Ayan guys. Yan, nakita nyo na. Sana nakita nyo ng malinaw. Hahanay na natin yung ating isda dito sa ating grill. Para mausukan na siya. Ganyan lang po. Napakasarap po ng palabok pagka maraming tinapa. Dahil dito sa Davao ay walang mabiling tinapa, kaya talagang napilitan po akong gumawa. Mahirap, matrabaho, pero sulit naman, talagang masarap. Kaya ngayon ko naiisip, bakit ang mahal-mahal ng tinapa sa Maynila? Kaya pala, mahirap gawin. Pero, pagka naman nakasanayan nyo na siyang gawin, hindi na kayo mahihirapan. Madali lang po. Ayan, pagpasensyahan nyo na yung aking background. Ang mga aso naman ngayon. Ay, nasira na. Ayan. Ihahanay nyo lang sa iban dyan. Wala na ng ulo yung isa. Ito naman ay luto na. Papausukan na lang natin siya para yung amoy na lang ng usok ang kailangan nating ma-achieve dito. And kung gusto niyo siya ng yung bang matigas na tinapa, patagalin niyo na lang siya ang pausukan. Para pwede niyo siyang mai-preserve. Ayan yung naputol, isama na natin. Kailangan lang po natin dito ay pauusukan na lang natin para po mag-amoy tinapa na po talaga siya. So, kailangan po ang inyong kahoy sa ilalim ay wag na wag pong mag-aapoy kasi po masusunog naman po yung inyong mga isda. So, usok lang po talaga yung kailangan nating ma-achieve dito. Antayin nyo lang po siyang umusok, then takpan nyo na siyang ganyan. Lagyan nyo na lang ng clip katulad nitong ginawa ko. And antayin nyo na lang po na siguro po mga 5 minutes o 10 minutes. Okay na po yan. Talagang amoy usok na yan. Amoy tinapa na talaga siya. And ready to serve na yan. Kahit hindi nyo na siya iprito, pwede nyo na siyang ulamin. Ako po ay ginagamit ko po ito sa aking business na palabok. Kaya po ako ay gumagawa talaga ng tinapa. At the same time, pang ulam na rin. Ito na po ang ating tinapa. Napakaganda ng pagkakaluto niya, oh. Dry na dry. Pwede mo na tong i-preserve. Pwede na tayong magtinda. Ayan. Bibili lang kayo ng galunggong na pare-pareho ang size. Ayan. Ako po ay kaya ako gumagawa ng tinapa para sa aking business na palabok. At the same time, pang ulam na rin. Yan o, napakaganda ng pagkakaluto. Ayan. Diba, sarap.